sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat na masama. Amin. Sa pangalan ni Kristo. Ano? Alam ko hindi ka tao. Sino ka? Kilala mo si Kristo? Hindi mo kilala si Kristo, ha? Sige, lumabang ka hanggang gusto mo. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Gamitin mo kamay mo. Halas! Masamang espiritu, inuutusan kita sa pangalan ni Yesu Kristo. Tatanggalin mo hindi. Tanggalin mo yung nilagay mo sa tiyan niya. Kalas! Sa pangalan ni Jesus, pahihirapan kita sa talas. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, lilipunin kita sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo. Amen. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa pangalan ng masamang espiritu. Amen. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo, Satanas. Hindi. Kakalasin mo hindi. Kalasin mo. Alas! Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo. Anong klaseng nilalang ka? Anong klaseng nilalang ka? Sumagot ka! Tinatanong kita bilang alipin ng aking ama. May karapatan akong tanungin ka. Kalasin mo. Ano ka? Demonyo? Elemento? Demonyo, elemento! Sa pangalan ni Jesus! Sinusubukan mo ang pasensya ng aking ama. Pasintabi, Ena, Iya, Anye, tinatawag ko kayo bilang alipin ng aking ama. Kayong mga anghel na pinagkalob sa akin upang gabayan ako, unang Diyos Ama sa langit. Jesus sa sinag panahaw, ipagkalob sa akin ang kapangyarihan na nagmumula sa inyong puso. Ibigay sa aking mga kamay. Susundutin natin ang puso nito. Amen. Kalas! Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Yesu Kristo, Jesus Nazareno, nasa iyong harapan ng iyong anak at muli po kung tatawag at mananalig at manampalataya. Lilikunin ko po ang masamang espiritu, umalilis sa loob ng katawan ng pag-aari nyo. Huling pagkakataon mo to, poking kita ng walang alinlangan. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kalasin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Alas! Ayaw mong kalasin, ha? Sige, kalas. Ayaw mo. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo. Wala tayong magagawa. Kailangan natin ng matinding panalangin sa ating Ama. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ng loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amin. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, nasa iyong harapan ang iyong anak at nananalig at nananampalataya. Dinggin mo ang aking panalangin upang palayasin ang masamang espiritu na papanlilis sa loob ng katawan ng tao ito. Hala! Tanggalin mo! Tatanggalin mo hindi! Gamitin yung kamay mo! Gamitin mo! Ayaw gamitin! Ha? Ayaw gamitin ang pangit ito. Tingnan natin, ha? Tingnan natin ang galing mo, ha? Teka lang. Tingnan natin. Amen! Alasin mo! Sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu, lumayas na sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking ama. Puputulan kita ng hininga. Baboy damo. Masamang espiritu, kakalasin mo hindi. Kalas! Gamitin mo yung kamay mo. Sa pangalan ni Jesus, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang karay mo, sundin ang loob mo dito sa lupa. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat na masama. Masamang espiritu, inuutusan kita lumayas ka sa loob ng katawan ng pag-aari na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen.
Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaariyan mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanyang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kanyang karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen. Maging payapa ka. Amen. In Jesus' name. Amen. Wala na siya. Ano pangalan niya? Ryan. Bakit mo kami tinutulugan? Umupo ka rito. Nasaan ang tubig niya? Kunin ang tubig agad. Para makainom agad siya ng tubig ng Diyos. Pwede pong... Ano naman ang tubig? Anong pangalan niya? Ryan. Ryan, amin. Middle name? Abad. Abad. Apelido? Angeles. Angeles. Ama, bigyan mo ko ng kapangyarihan. Espiritu Santo. Amen. Inom. Masamang espiritu. Tapos sabi mo, in Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. 3 beses. Uli. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Pagpugang pa. Hawakan mo yung tiyan mo. Lumambot. Nawala sakit. Init. Mainit lang yung tiyan mo. Kanina, mainit pagpasok. Pagpasok mo, saan ka pumasok? Kailan? Kanina. Yung magpupunta ako simbahan. Init. Ngayon, Lumuha. lumuwag ng init. Tapos mabigat lagi pagka. Pag pumapasok ka sa tahanan ng aking ama, umiinit ka. Ano ba trabaho mo? Sa ngayon po sa rescue. Ha? Sa ngayon sa rescue. Rescue. Baka kare-rescue mo, pati yung demonyo na-rescue mo na. Ano po ang nararamdaman niya? Masamang baboy, ibig sabihin masamang espiritu. Baboy ka kanina eh. Ano? Oh, kita mo, hindi ka na masasaktan. Pikit. Wala na. Wala na, di ba? Ito sila magnetiko. Amen. Pikit. Yan, nakatodo na yan, oh. Ganun siya. Thank you Lord. Umalis na. Kanina, pagdikit pa lang sa'yo. Sa totoo po, ilang beses na rin po bumalik kayo ng hospital. Minsan, parang siyang kinakabahan. Wala siyang sakit. Oo, wala rin po makita sa kanya ng doktor. Ay, salamat sa Diyos. Anong pakiramdam? Tumaan po kayo na. Amen. Thank you. Thank you, Lord. Thank you so much. Ayan. Okay na. Gumana ang pakiramdam mo. Ngayon, hindi ka natakot sa templo ng Diyos. Salamat sa Panginoon Kristo. Thank you so much. Wala na yung sakit ng tiyan mo. Wala na kanina. Kumagano. Ngayon, wala na. Okay na. Ilalak mo muna sarili mo. Iminom ka ng tubig. Hindi, bubusbusan mo na kita para mga ano ka. Yuko. Sign of cross. 3 beses. Sige pa. Isa na lang. Inumin mo rito, amin. Konti lang. Para dumagpag lang yan. Lang ha. Oh. So, bigay mo yung chinelas ko sa kapatid mo. Walang sugat kamay mo kahit sa titing. Sige. Ipagpak mo yung paa mo. Try mo maglakad. Kung nahilo ka na. Ay, nahilo ka pa. Ha? Anong paramdam? Nawala yung sakit? Ilan years mo na ba sakit yan? Yan na po. Mga 10, 3? May baka po. Mahigit. Mahigit ano? Hindi, higit ano? Mahigit 10 siguro. Mahigit 10?
Salamat sa Diyos. Thank you sa Lord. Thank you so much. Salamat.